Hi! Welcome sa Movie Recap Tagalog. Ngayon ay ipapaliwanag ko ang pelikulang pinamagatang Careful What You Wish For, pero bago yan, huwag niyo po kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Isang batang lalaki ang nakatingin sa mga tao na nag -e enjoy sa beach. Pagdating ni Dog sa bayan, nagbabasa siya ng libro at tumingala para makita ang makapigil hiningang tanawin ng beach. Siya ay pumunta sa bayan kasama ang kanyang mga magulang at habang binababa nila ang kanilang mga gamit ay pabirong nagtanong ang kanyang ina kung mayroon siyang sapat na mga libro. Ang kanilang bahay ay nasa tabi ng isang pier kung saan nakaimpeke ang dalawang bangka. Bumabaroon si Dog at nakilala ang isa sa kanyang mga kaibigan na nagsasabi sa kanya tungkol sa mga babaeng pumunta rito at na ang sitwasyon ay katawa at madali siyang maliligaw. Naglalakad ang dalawa sa pier at tumungo sa isang bar kung saan hinugot ng isang lalaki ang kurdon para sa electronics na naging sanhinang paghinto ng banda sa pagtugtog nakatanggap siya ng ilang beer ngunit pagkatapos ay nagsimula siyang tumugtog ng gitara kasama ang banda na kinagigiliwan ng mga tao pagkatapos ay inabutan siya ng kaibigan ni Dog ng apron at sinabing opisyal na nagsimula ang bakasyon umuwi si Dog at sumigaw upang ipaalam sa lahat na nakauwi na siya ngunit walang tao kaya umakyat siya sa kanyang silid at tumingin ng ilang larawan nang dumungaw siya sa bintana ay nakita niyang may bagong mag-asawang lumipat, at ang asawa ay maganda at pilit niyang inaalis ang paningin sa kanya, ngunit pumasok siya sa bahay, ito ay sina Elliot at Lena. Pinagpatuloy ni Daug ang pagtingin kay Lena, ngunit bigla itong tumingala na ikinagulat ni Daug at napalingon ito sa bintana. Nang maglaon, inilabas niya ang kanyang bisikleta, at nasulyapan si Lena habang yumuko ito para tanggalin ang buhangin sa kanyang sapatos. Pagkatapos ay pumunta si Doog sa kanyang kaibigan, at muli silang nagsimula ng isang pag-uusap tungkol sa mga babae. Pagkatapos ay dinala ng dalawa ang isang kutson sa isang lumang bangka kung saan narinig nila ang tunog ng tawanan sa kabilang panig ng dalampasigan. Binuksan ng dalawa ang kanilang mga beer habang sinasabi sa kanya ng kanyang kaibigan na sisiguraduhin niyang magkakaroon siya ng kamanghamanghang bakasyon. Pag uwi niya ay nakita niyang lumipat na ang mga kapitbahay. Bigla siyang tinawag ng kanyang ama at dinala siya sa mga bagong kapitbahay. Sinabi ni Elliot kay Dog na sinabi sa kanya ng kanyang ama na marami siyang alam tungkol sa mga bangka at iniimbitahan siya ni Elliot na pumunta at tingnan ang kanyang bagong bangka at baka siya pa ang umarkila sa kanya dahil magbabayad ito ng higit pa sa paggapas ng mga damuhan. Kinabukasan pumunta si Dog upang tingnan ang bangka at nakita niya si Lena na pabalik mula sa paglangoy. Habang naliligo siya ay pinagmamasdan siya nito. Habang hinuhubad ni Lena ang lahat ng kanyang damit, si Dog ay patuloy na nakatingin sa kanya. Nang biglang lumabas si Elliot at tinanong siya tungkol sa bangka, sinabi sa kanya ni Dog na ang pinsala ay halos cosmetic at sinabi sa kanya ni Elliot na maaaring umalis siya sandali. Pagkatapos ay pinag-usapan ng dalawa ang sweldo ni Dog at nagkasundo sa labindalawa ngunit sinabi ni Elliot na babayaran niya sana siya ng dalawampu. Nang maglaon, muling tumitingin si Dog sa kanyang bintana patungo sa bahay ng kapitbahay at nakita niyang nagpapalit si Lena. Biglang pumasok si Elliot sa kwarto, at pilit na pinagpipilitan ang sarili sa asawa, kaya napalingon si Doug. Kinabukasan, nagmaneho si Elliot sa waterfront kung saan siya hinarang ng guardia na nagsabi sa kanya na kailangan niyang suriin ang kanyang pagkakakilanlan. Dumating si Doug upang makipag-usap kay Elliot at sinabi sa kanya na medyo mahigpit ang bantay. Sumagot lang si Elliot na mas gusto niya ito sa ganitong paraan. Habang nakatayo ang dalawa sa kanyang bangka, Tinanong ni Dog si Elliot kung paano niya nakuha ang lahat ng mga bagay na ito at sumagot si Elliot na posible ang lahat dahil sa pera at kagwapuhan. Kinabukasan, nakita ulit ni Dove si Lena na naglalakad at bigla siyang nakarinig ng sigaw, nagmamadali siyang lumabas, at nakita niyang nakatayo si Lena sa tabi ng sasakyan na parang may gagamba doon. Inilabas niya ang gagamba at pinatay ito. Pagkatapos ay inayos niya ang sasakyan. Medyo nagiging awkward si Lena nang lumalapit ito sa kanya. Sinabi niya sa kanyang kaibigan ang tungkol sa pakikipag-ugnayan na ito na nagsasabing mas mabuting mag-ingat siya sa asawa dahil hindi siya mukhang lalaki. Gustong buluhin ni Doug sa kanyang pag-uwi mula sa kanyang trabaho. Napatakbo si Doug kay Lena na nakaupo sa kanyang balkonahe. Sinabi niya sa kanya na nagkulong siya sa labas ng bahay at kakailanganin ang tulong nito para makapasok. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanya na ilihim ito sa pagitan nila dahil hiniling ni Elliot sa kanya na alagaan ang sarili. Biglang umulan at hiniling ni Lena kay Dog na kumuha ng bato at basagin ang bintana sa likod para mabuksan niya ang pinto at makapasok siya. Ginawa ito ni Dog at nagawa niyang makapasok at pagbuksan siya ng pinto. Niyaya niya itong pumasok para uminom at inabutan siya ng beer. Nagsimulang mag-usap ang dalawa at napansin niyang may hiwa si Dog. Sinimulan niya itong linisin at mapangakit na sinabi sa kanya na siya ay mabubuhay. Pagkatapos ay hinalikan ni Dog si Lena at humingi ng tawad dahil ito ay masama ngunit siya ay hindi mukhang galit. Sinabi niya sa kanya na subukan muli na mas mahusay na halikan. Nagsimulang magayos ang dalawa at nagsimulang maghubad si Lena. Tinulungan siya ni Dog na hubarin ang kanyang mga damit at naglabas ng init ang dalawa. Kinabukasan, sabay silang nagising sa kama at sinabi sa kanya ni Lena na napakahusay niya kagabi at tinanong siya kung may kasama siyang babae dati. Pabiro niyang tinutukoy ang kasarian nila. Habang ang kanyang ikatlong pagkakataon, ay umuwi si Doug at napapangiti pa sa kanyang sarili na iniisip ang mga panahong kasama niya si Lena. Pagkatapos ay pumupunta siya upang makipagkita sa kanyang kaibigan na nagsabi sa kanya na tinawagan siya kagabi at nagpatugtog ng voice note ng pagungol ni Doug. Pagkatapos ay ipinakita niya sa kanya ang isang pares ng mga batang babae upang matikman ngunit hinampas siya ni Doug. Sa susunod na dalawang araw, patuloy na tinitingnan ni Doug si Lena at nagsimula na ring mag-ehersisyo para sa kanya. Siya ay nagtatrabaho sa bangka ng si Lena ay muling lumapit sa kanya at sinabi sa kanya na pinadala siya ng kanyang asawa upang suriin siya. Sumakay sila sa bangka at hiniling ni Lena sa kanya na isara ang takip ng bangka at sinimulang ligawan siya. Muli niyang sinimulan na hubarin ang kanyang mga damit at nauwi sila sa paghalik muli na humahantong sa dubjugan sa gabing iyon. Nagtatrabaho si Daug sa bar nang makita niyang papasok si Lena kasama ang kanyang asawa. Lumapit ang kaibigan niya sa likod niya at tinuro ang dalawang babae at sinabi sa kanya, na maganda ang pakiramdam niya ngayong gabi. Kinabukasan ay dadaan si Daug sakay ng kanyang bisikleta, nang makita niyang huminto si Elliot sa tabi ng isang tindahan. Huminto siya at pumasok sa shop para hanapin si Lena sa loob. Pareho silang lumabas sa likod ng pinto, at nagtapos sa dubyugan, ngunit pumasok si Elliot sa tindahan, at hinahanap si Lena. Nang marinig siyang dumating, huminto sila, at hinalikan ni Lena si Daug at bumalik. Maya-maya ay sinisiyasat ni Elliot ang bangka na inaayos ni Dog at sinabi sa kanya ang tungkol sa pangangasiwa pagkatapos ay binigyan siya ng lecture tungkol sa kung bakit siya nahihirapan. Sinabi niya na ipinaalala sa kanya ni Dog ang kanyang sarili at na siya ay nagsusumikap. Sinabi rin niya na mag out of town siya. Sinamantala ito ni Dog at pinuntahan si Lena at nagpipiknik sila sa kama. Mayroon silang matalik na pag-uusap at kinuha ni Lena ang isang telepono para sa kanya. Sinabi niya sa kanya na si Elliot ay isang paranoid na tao, at ang telepono ay makakatulong sa kanila na mag-usap. Nagmamadaling pumunta si Doug sa kusina, at sumunod naman si Lena, ngunit nakita sila ng hardinero. Maya, maya ay naglakad pabalik si Doug sa waterfront, at nakitang nakatayo si Elliot sa tabi ng kanyang bangka. Nag-aalala siyang naglakad patungo sa bangka, at nakita niyang kasama nila si Lena. Pagkatapos ay hiniling niya kay Doug na ilabas ang bangka, upang matiyak na ito ay karapat-dapat sa dagat. Habang nasa biyahe. Si Elliot ay umiwa sa isang sinag na malapit ng tumama sa kanya. Sinabi ni Elliot na sinusubukan ni Dog na bigyan siya ng payo tungkol sa mga babae at tinanong siya kung mayroon siyang kasintahan. Sumagot si Dog na mayroon siyang isa nang biglang nag ang makina ng bangka at si Elliot ay pumunta upang tingnan si Lena. Naglalaan ng ilang sandali para sabihin sa kanya na pinag-iisipan niyang makipag kay Elliot. Pagkatapos ay lumabas siya at hiniling kay Dog na ayusin ito. Kinagabihan ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Lena na umiiyak at sinabi sa kanya na sinaktan siya ni Elliot at wala na siya para sa isang business trip. Dinala siya ni Dog sa ospital at sinabi sa kanya na kailangan niyang sabihin sa pulisya ang tungkol dito ngunit pinigilan niya ito at umuwi sila. Maya-maya ay nagtatrabaho na siya nang makatanggap siya ng tawag mula kay Lena na nagbibilad sa tabi ng dalampasigan. Nyaya niya siya at nauwi sila sa jugjugan sa isang bangka. Sinabi sa kanya ni Lena na malaya siya sa kanya. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Lena ang tungkol sa unang asawa ng kanyang asawa at kung paano pa rin sila nasangkot sa isang labanan sa korte. Pagkatapos ay nagtanong ang mga kaibigan ni Doug tungkol sa mga aktibidad ni Doug at sinabi sa kanya na may nakikita siyang isang tao, ngunit isinantabi lang ni Doug ang mga komentong ito. Pagkatapos ay umuwi siya at nakitang nakabalik na si Elliot. Bigla siyang nakatanggap ng tawag mula kay Lena at nagmamadaling pumunta sa kanyang kwarto kung saan nakatayo si Lena sa likuran niya. Sinabi niya sa kanya na pumunta ka agad dahil kailangan niya ito. Nagmamadaling pumunta si Dog sa kanyang tahanan at natuklasan na nag-away sina Elliot at Lena at nagawa niyang hampasin ito sa ulo ng isang bagay. Patay na pala si Elliot at sinubukan ni Lena na humingi ng tulong kay Dog. Sinabi sa kanya ni Lena na hindi siya maaaring magkaroon ng gulo at tinanong siya kung ano ang dapat niyang gawin. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Dog na may alamin sila at sinabi niya na kailangan nilang kumilos ng normal. Nagtatrabaho siya sa bar at pag-uwi niya nakita niyang dumating si Lena para makipagkita sa kanyang mga magulang. Nagkaroon sila ng awkward interaction at umakyat si Dog sa kanyang kwarto. Kinagabihan ay pumunta siya sa bahay ni Lena at humingi siya ng tawad na hindi siya maaaring manatili sa bahay kaya pumunta siya sa bahay ng kanyang mga magulang. Sinabi ni Dog na maaari nilang gawin itong magmukhang isang aksidente, ngunit sinabi sa kanya ni Lena na ang dahilan ay hindi gagana kaya gumawa si Dog ng isang bagong plano dinala niya ang katawan ni Elliot sa kanyang bangka. Sinabi niya kay Lena na sasabihin niya sa mga pulis na nag-away sila at umalis si Elliot sa bahay. Nang malapit nang umalis ang bangka, ay nakita ng isang security guard si Doug at tinawag siyang Mr. Harper, ngunit kumilos si Doug tulad ni Elliot at inalis ang bangka. Sa umaga ay sinisiyasat ng mga pulis kung ano ang mukhang isang aksidente. Nakita nila ang mga pulis na papunta sa bahay ni Lena, at si Lena ay nakikipag-usap sa mga pulis. Gumamit si Dog ng isang sinag sa barko upang gumawa ng isang pinsala sa ulo ni Elliot at pagkatapos ay gumamit ng alak at isang sigarilyo upang sunugin ang bangka. Nagpatuloy si Dog sa kanyang normal na gawain at naglilingkod siya sa isang pares ng mga pulis na nag-uusap tungkol sa insidente. Kalaunan ay ipinakita ang isang babae na nagmamaneho papunta sa bayan. Pumunta siya upang makipagkita sa pulisya at sinabi sa kanila na sineseryoso ng LA Trust ang kaso. Si Elliot ay may malaking insurance fund at mapupunta ito kay Lena ngayon, kaya nag-iimbestiga sila para sa anumang foul play. Patuloy na iniimbestigahan ng babae ang nangyari, at tinanong si Lena tungkol sa lahat ng nangyari, at kung natutulog na magkasama ang mag-asawa. Sumagot si Lena na wala siyang anumang extramarital affairs, at pagkatapos ay nainis siya sa mga tanong ng mga investigador na iniimbestigahan din ng mga pulis ang kaso at sinabi sa kanya ng bantay mula sa waterfront na maaaring may suspect na siya mula noong gabing iyon. Pagkatapos ay nagsimulang makipag-usap ang mga pulis sa ama ni Dog at tinanong ni Dog ang gwardya tungkol sa mga sospek na sinabi niya sa kanya na akala niya nakita niya si Elliot noong gabing yon, ngunit maaaring ibang tao ito. Ang ahente ng insurance noon ay pumunta sa bahay upang tingnan ang pinangyarihan ng krimen. Natuklasan niya ang sirang salamin na bintana na iniwan ni Dog noong gabing una niyang nakilala si Lena. Tinanong din ng pulis ang kaibigan ni Dog at sinabi niya sa pulis na baka may babaeng nakikita si Dog. Nagalit si Dog at umalis siya. Kinagabihan, pumunta ang ahente sa bahay ni Dog at nagtanong tungkol sa gabing binisita sila ni Lena. Sinabi niya sa kanila na gusto nilang makita si Dog. Sa oras na ito ay nagpapanik na si Dog at sinubukan niyang tawagan si Lena, ngunit pinutol ang tawag nang bumalik ang kanyang mga magulang sa kotse. Sinagot ni Dog ang ilang tanong sa istasyon ng pulis, at tinanong siya ng ahente tungkol sa relasyon ni Elliot kay Lena. Sinubukan ng ahente na itulak si Dog na ibunyag ang mga detalye, ngunit ang kanyang ina ay namagitan at sinabi sa ahente na hindi siya papayag na iframe ang kanyang anak. Nakatanggap si Dog ng mensahe mula kay Lena na humiling sa kanya na makipagkita sa kanya sa bangkang iyon. Sinabi sa kanya ni Lena na kailangan nilang maghiwalay sandali at pagkatapos ay umalis. Pag uwi ni Dog, ang investigador ay bumalik sa kanyang bahay at sinabi niya sa kanya na kailangan niyang kunin ang kanyang mga fingerprint sa isang pamuna sa bibig. Inilagay nila si Dog sa kotse at sinimulan siyang ihawan ng ahente, ngunit hindi sinasagot ni Dog ang mga tanong na ito. Pagkatapos ay sinabi ni Dog ang tungkol sa kanyang sitwasyon sa kanyang kaibigan at sa kanyang mga magulang habang ang mga pulis ay nakahanap ng tugma para sa sample ng dugo na ibinigay sa kanila ng ahente. Ang mga pagtatangka ni Dog na patunayan ang kanyang mga inosente ay pinipigilan sa bawat pagliko marahil ni Lena halimbawa isang hardinero ng Harpers na nakakita kay Dog at Lena na magkasama. Pinatay bago siya makausap ng pulis, ngunit nakatakas si sa sakay ng kanyang bisikleta. Pumunta siya sa watershed kung saan niya nakilala si Lena. Nang makarating siya sa lugar ni Lena, pinunit ang kanyang damit at nagsimulang sumigaw na palayain siya. Sinisikap niyang gawin itong parang isang tangkang panggagahasa. Inaresto ng pulis si Dog, sinabi niya sa pulis na kilala nila siya at kailangan niyang gumawa ng isang bagay para malinis ang kanyang pangalan kaya binitawan siya ng isang pulis at nagmadali siyang pumunta sa Lenas Motel para kunin ang kanyang cellphone ngunit tulad ng hinahanap niya. Lumabas ang telepono ni Lena at pumasok ang ahente. Sinabi niya na ang telepono ay may kumpletong patunay ng kanyang kawalang kasalanan. nag out ang dalawang babae at napansin ni Dog na pareho sila ng matching tattoo. Doon na pagtanto ni Dog na ang ahente ay talagang kalaguyo ni Lena at naging kasabwat niya mula pa noong una. nag sa kanya ang lahat ng mapagtanto niyang isa lang siyang sangla sa mas malaking laro. Tila iwan ni Lena si Dawg para magrap, ngunit sa huling kilos ng pagmamahal ay nagpasya siyang iwan si Dawg. Ang cellphone na naglalaman ng nagpapawalang sala na ebidensya. Kailangan niya na ang mga babae ay ipinapakita na lumilipad sa isang eroplano pagkatapos makuha ang Elliot's Insurance Fund. Sa pagtatapos ng pelikula, ipinaliwanag ni Duog kung paano siya ipinadala sa bilangguan sa mga pinababang singil sa maikling panahon habang si Lena, ang kanyang kasintahan, ay nasa maayos. Ngayon ay pinagisipan niya kung ulitin pa ba ito.